Guys, so ngayon po, dumating na yung kahapon. Ngayon ko lang bubuksan ng gimbal. Thank you sa anak. Tingnan natin po itong gimbal. Para maganda ang video. Tingnan mo. Isitahan natin ito kung ano yung tsura. Yun po. Ang gimbal. Yun. Salamat. Okay. O, ito po siya. Sa picture na lang, napakaganda na. Okay. Tingnan natin. Medyo mabigat din, pero lahat sigurong gimbal mabigat dahil nung hindi kaya nung molestan. Okay. Tayo. Okay, nandito na po. Sa likod. Okay, saan ba? Mali. Anong bukas? Likod o saan? Mali ang box. No? Sige, dito na. Sira na rin yung kabila. Dito na natin buksan. Yan. Okay. Thank you. Yun, nakuha na po. Ito po yan, simpleng-simple lang po ang ating gimbal. Pag-aralan natin. Baba natin to. Yan. Ganyan po. Okay. Pasensya kahit wala akong cameraman. Putol. Yan. Ito po yung ilalim. Yan. Simple lang to. Yan. So ngayon po ay punta ng aplikasyon. Tapos nahanap po ang aplikasyon sa ngayon. Medyo maghihintay tayo mga kapatid. Okay. Hintayin ang loading ng aplikasyon. Tapos medyo complex pero pagtsatsagaan. Yan po. O yung pan-charge dito. Ito po yung handle. Tapos yan, kailangan ay yan, pag nilagay ang aplikasyon niya.
Kailangan palang i-balance yung telepono. Ayan po, medyo komplikado pero tsatsagain natin yan. Hindi ganun kadali. Okay, may kunyan. May lock doon. Teka, ito natin. Po yung lock, i-build yung yan. Sa kontraryo. Kontraryo. Ito po ay ano, Saunders na. Tabuolo. Hindi para makita kung paano inilagay ang bell. Yan po. Non puoi toccare in testa così. Okay. Yan. Maganda po pag nakuha mo na ang diskarte. Yan. Bagay lagi naman ganyan ang video kung buhay. Hindi naman ako bibigyan ng laging slide ang video ko dyan. Yan. Dito sa kabila. Maluwan din pag nakuha po mga kaibigan. Kailangan lang itsaga at puprogram ang telepono. Pero masisiyahan kayo pagka ginagamit na. Yan po. Okay. Ayos ah. Very smooth. Yun. Ayan po. Simpleng-simple pero sa simula mahirap. Okay. Ito yung pinakatangkay na. Pwede, kung nabibigatan kayo, tanggalin nyo to. Pwedeng tanggal. Okay. Okay, ano?
Pakita mo nga din. Magnetic po ito. Part na ito. Yung pong ito dito kailangan yung kuwan ito, yung sign na ito. Kailangan kapareho doon nung nasa cellphone. Tatapat dito para mas matibay dahil magnetic lang to. Akin na yung tanggalin mo nasa likod ng cellphone. Anak, tanggal ang cellphone. Ito po yung ito po yung palagay sa cellphone. So itong parteng ito kailangan matatapat dito. Yan. Ilalagay mo na sa cellphone ito sa clamp. Tapos ito kung saan yung may ukod dito yung kailangan katapat. Lakas ng magnet. Pagka po yun ay nagkatapat yung dalawa, yan, matibay na yan. Huwag niyong gagamitin kung hindi katapat, baka malaglag ang cellphone. Pero kapag nakita niyo na ito ay talagang nakalak na doon, magkatapat yung may ukab na dalawa. Tapos dito yung hawakan ito. Kailangan dito yung command. Yan. Tapos ito yan. Ito po yan. Kaya nung nakita nyo kanina. Simple lang. Tapos kung nabibigatan kayo, ito yung pang paa. Ganyan lang. Yun, okay na yan. Stand na yan. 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 Nasaan na yan? Yan. Tapos lalagay sa cellphone. Okay. Loading. Magantay po mag-loading. Okay. Habang naghihintay po ay maglilirinda muna tayo. Mga kapatid. Oh my. So, ito po yung record button. Red. Ari naman yung open. Ari naman yung komando. Kaya once na nakuha nyo na to, talagang hindi lugi. Pwede. Sa una lang kaya kung hindi nyo maintindihan, magpatulong kayo sa mga anak nyo. Ganun lang po. Okay? Salamat. Okay guys, ito na ngayon yan. So napakaluwan. Makuha nyo lang yung magpatulong lang kayo sa mga anak nyo. Pero talagang swabe. Medyo mabigat pero okay na rin. Yan mga guys, pwedeng may
may paa. Para kung sakaling nalay ka na, may support dito sa ilalim. Okay. Yan po, oh. Napakaluwang gamitin. Basta maisit na yung mga dapat isit. Okay na. Thank you mga guys. Dito na yung ating gimbal. Ito po yung tatak. DJI. Yan po. DJI mga kapatid. Create magnetic moments. Kaya walang problema to. Ito po simple. Simple lang ito yung kanyang pan-charge. Nandito na. Dalawa lang bala ito. Magkaiwalay lang ito tsaka ito. Tapos yung belt. Yun lang. Gaya ng pinakita kanina. Kaya, kung may nalay na kayo dito, ganyan nyo na lang. Nakakatulong din ito. Stand dahil ayan, ganyan na lang, yung medyo mabigat pero okay lang. Ayan, okay mga guys. Simple lang pero sa una medyo komplikado. Thank you very much. Bye bye. Ito po yun. Salamat sa inyo. Okay, yan. Ganyan lang po ang ating diskarte. Bawa nasa labas kayo. Pag nalay na yan, makaganyan na. Kung naman hindi, okay lang. Kung ayaw nyo, tanggalin nyo to. Pero para sa akin, laging nandito ito eh. Para ganyan ako pag nalay na. Okay mga guys. Thank you very much. Yan, okay. Bye bye.